Good morning mga bay. So first time malong ride na to si 54mm with stock throttle body, stock with headworks. So kasama natin yung isang kaibigan din, si GR, naka Sniper 155, yung nasa likuran, yung naka mini driving light. So dito kami na nagsisimula sa Dabong-Dabong. So going to Masimag mi mga bay, Don Carlos. So mag-attend kami ng ordinasyon kay Reverend Father Jumar, yung kasama namin noon. So doon pa sa working pa kami doon sa simbahan. So kita kits. So si Mio na mga bay. Iniwanan na tayo sa 155, 110, walang RPM, hindi ko sinagad. Daw. Talaga pag mga 155 dumulo yan mga bay, grabe yan. Okay, diretso. Overtake ko, pila akong speed, tanawa. Overtake ko ba, kung pila akong speed, tanawa mo ha. Ha? Ha? So dito ko sinubukan mga bay, pero hindi ko pina RPM ng todo-todo, inalalayan ko lang. So dito ko na-experience na kahit nakaupo lang tayo, naka 120, hindi lang makikita mga bay dahil malakas yung ilaw na pinalit natin sa ating dashboard. So kunin natin yan kasi pag gabi hindi makikita yan, no? Ang hirap. So yan po, naka 120 po tayo dyan. 120. Makikita naman ninyo. So yung pag-overtake nya, nasa 120 na tayo. So nakikita ko yung speedometer niya, akala ko nasa 122. Yun pala, nasa 133 pala yun mga bay. So iba-iba yung lakas natin sa 54mm. So grabe. So dito mga bay, nawalwal ko talaga ng maayos to. Hindi ko mapipigilan, pero hindi ko in RPM, high RPM yung galing sa third gear, gano'n. Lalay ng mga bay. So yun lang na-experience. Nagtanong ako sa kanya mga bay. 122 no? 122 no? Ha? 133? 120 ra sa kuha. 120 ra. Oh, 120.
Ha? Ako wala pa, full tank pa. 133 dito mga bay. Bugoy. So papatak na siyang 120 kahit hindi tayo uupo. Pagsabag magtubil. Miyoko lang tayo. First break in pa to mga baya. Winaswas ko na agad, pero galing po pag sit up nito, parang naka isang kinsina na to ginagamit ko, pero hindi ko pa linilubos-lubos na ina-RPM ko talaga yung segunda, ganyan, third gear, fourth gear. Sa fourth gear lang ako magsisimula at inalalayan ko lang yung throttle. So 133 pala. Maramag na kami mga bay. Dali runurot yung gasolina. Tignan ako nga kay Ona para di kayo sa mga kabuylo. Break in to mga bay. Grabe yung kasama ko magpatakbo, ang lakas pala. Iiwanan tayo ng isang barangay. Ha? Oh. Oh. Tubil sa Don Carlos mga bay. Tubilan lang po na ako niya kuha. Magtubil rin tayo mga bay doon para mas okay. $100 oh. 105. $100 oh. Same kami, 100 takbuhan. Pero wala na, sira na to mga bay. Ganon-ganon na yung gauge nya oh. Wala yan, pagbalik yan, wala na yan, sira na. Bilihan ko to sa kanya talaga mga bay, pang Reader G na pati cable. Kating yung ginagamit natin na cable mga bay is hindi po sa Reader G ito. Pang anong motor to? Pang anong klaseng motor yun? Yung kapareha sa atin na
Hindi tayo palaging papalit-palit ng kambya. Fourth gear lang yung ginagawa natin. Uy. Surprise! Yatot. Uy, klaro. Kaingog uy uy. Animax ka bangking. Namday signage eh. Grabe, 155 eh. $120 lang yung unang ikot sa ating speedometer. Wala na, sira na. 120 sa akin, sa sniper na sa 133. So tama-tama lang yung 54, 130, goods na yan, na top speed. Ilang minuto kaya ito ni-record natin galing doon sa Lumbo. Doon ako nasisimula nagre-record patungo dito sa Don Carlos. Don Carlos na kami.